Hi guys, for this day ang gagawin natin, ipaprank natin yung kapatid ko na nagbabanyo hanggang ngayon hindi pa tapos. So yung gagawin natin, papatayin natin yung tubig doon sa labas. Tara, let's go. So yan, nandito tayo sa labas. Medyo madilim. So, andito na ako sa halim. I don't know. Ay naku. Tapos na. Sige. Tama, bebe. Oh. Nakalumal. Yeah. Nang malangkit. What? Semen? Yan, tae ka pa. Oh, yan na. Hindi na yung papa kong kontrabida. So, ayun. Yung papa ko, dumating. Kaya, ayun, inopen ko na. Kasi siya kanina pa siya nag-ano eh, na tumatawa ng tumatawa, kaya siyempre ako naman mag-prank sa kanya. Sobrang liwanag. Yun na lang. Yung makikita ko lang talaga ay yung mukha ko. Bulok! So, hihintayin natin siya hanggang sa matapos siya.
Tatanungin natin kung ano yung may comment niya. Sa isang araw malamig na buwan tatakbo, tatalon, sisigaw ang pangalan mo. Iisipin na lang ba naginip lahat ng ito? Ang balik ko, tinahanap ko ang balik. Balik mo ka magluwagan lang. Alam ko, tuloy malabo. Ibig na mapako. Ngayon, pumalis ko sa Kaplas? Saan ka lang ba, ma? Makapatakla na ako.
Dalian mo, makabutang na ako. Eh di mabulok. Pabulok kanta. Wah, mabulok ka. Lagwa mo. Naman lang karara. Na? So, Fresh na baboy. uy, gago. Ano masasabi mo dun sa ginawa ko kanina? I'm happy. You Huh? know what I'm saying? Oh, nakaka-touch ka naman. Kaya nga naman ano eh. Ano kasi? So I'm here now in my sofa. Well, I'm doing great. I take a rest because My body has pain. I still feel tired. Tired, huh? Can you try? I feel so tired. You know that. Oh my goodness. Why am I so beautiful like this? Why I have a face so beautiful like this? And why I have the why I have the lips like color red lips like this? And also why I have a face like this so beautiful. So beautiful. Why would I do that? What's that? If I don't like to turn on the TV, what would you do? I would talk to you. Mandahe. So ayun, forget. So ayun, forget na rin siya. Nagsasalita siya na mabaho ang iba. Kasi nga, dahil fresh daw siya. Oh, ito! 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 Tara, tara! Ikaw na, go back na dito. Papadala na ako, diba? Sa mga nakaintindihan mo ng kapuntahan dyan. I hope you understand me. Because, di ko kaya. Oh my goodness, I need to take a rest, due to rest because my face is so tired now. I have a pimples now, it's so confusing. Oh my goodness. Why are they have a insect like this here? What are they looking at? How are you here? Oh my
That's all for today because I don't know what to say now. See you on my next video. Bye bye. If you don't like this video,